babae sa Mexico matapos mahagip ng tren habang nagse-selfie. Ayon sa mga witness, binaliwala raw ng babae ang bili ng security sa site na lumayo ito sa tabi ng tracks ng tren. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Ayon sa Okta Research, mayorya ng mga Pilipino naniniwalang malaking banta ang China sa Pilipinas. Department of Health nagbabala sa pagtaas ng kaso ng rabies ngayong 2024. King Charles at US President Joe Biden nakiisa sa pagdiriwang ng World War II Veterans Anniversary ng D-Day landings. Dalawang astronaut ng Boeing Starliner lumipad patungong International Space Station. And international celebrities na nawagang pagtuunan ng pansin ang nangyayari sa Rafah. Sa Okta Research, sinasabing 3 sa 4 na Pilipino ang nagsasabing isang banta ang bansang China sa Pilipinas. Batay sa pag-aaral na isinagawa noong buwan ng Marso, 76% ng Filipino adults ang naniniwalang isang top threat ang China sa bansa. Mas mataas ito ng 17% mula sa 59% sa unang survey na naging presidente si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong October 2022. Lumabas ang naturang finding kaalinsabay ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa harap ng tumitinding aktibidad ng Beijing sa coastline ng Manila. Kasama na rito ang mariinggit ng China sa overlapping claims nito sa South China Sea na kung saan ay binabaliwala ang 2016 arbitral ruling sa West Philippine Sea ng Permanent Court of Arbitration. Kamakailan ang pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang naging naratibo ng Chinese state media na nanutok umano ang sundalong nakapwesto sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa mga tauhan ng China Coast Guard. Naghahanda na ang Armed Forces of the Philippines sa isasagawang Indonesian at Philippines military exercise sa bahagi ng Mindanao. Ang naturang drill ay planong isagawa sa huling quarter ng kasalukuyang taon kung saan magsisilbing venue ang Camp Shongko ng Philippine Army sa Maguindanao del Norte. Ito po ay dadaluhan ng mga sundalo ng 6th Infantry Division ng Philippine Army at mga sundalo mula sa Indonesia. Ayon kay Major General Alex Rillera, Commander ng 6th Infantry Division, nagsagawa na ng inspeksyon itong nakalipas sa linggo ang Indonesian military sa mga training facilities ng naturang divisyon. Ang joint exercise ay tatawaging TA Felindo Strike the 4th 2024 military exercise na isang initiative ng Philippine Army and Indonesian National Military Land Force. Kabilang sa mga magsisilbing focus ng exercise ay ang territorial defense operations and strategic planning activities. Ipinaabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pagbati kay Indian Prime Minister Narendra Modi sa pagkapanalo nito sa ginanap na Lok Sabha election ng makatlong beses. Pinati ni Pangulo si Modi sa isang post sa X na sinasabing, "My warmest congratulations to Prime Minister Narendra Modi for securing a fresh mandate from the Indian electorate. The last decade has shown India as a sincere friend to the Philippines, and I look forward to the further strengthening of our bilateral and regional partnership in the years ahead." Ayon kay PBBM, sa naging pagkapanalong ito ni Modi ay inaasahan niya na mas paiigtingin pa nito ang bilateral ties sa pagitan ng Pilipinas at India. Taong 1949 nang naitatag ang diplomatic ties sa pagitan ng dalawang bansa na ngayon ay patuloy na umiiral sa loob ng 75 taon. Habang papasok ang Pilipinas sa panahon ng tag-ulan, ay tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang publiko na pinabibilis na matapos ang flood control project sa Davao Region.
Ito ay sa paghahatid niya ng tulong sa mga magsasaka, mangingisda at pamilya na naapektuhan ng El Nino sa Tagum City, Davao del Norte. Sinabi ng Pangulong inutusan na niya ang Department of Public Works and Highways o DPWH na ma-fast track ang naturang proyekto. Ako ng direktiba sa DPWH, sa Public Works, na pabilisin ang pagkumpleto ng mga natitirang flood control project dito. Dahil po, naramdaman po natin yung tagtuyo at yung flood control project ngayon po, iba po ang aming design na ginagawa. Ang flood control project ngayon po ay hindi lamang para sa flood control. Nag-iipon din tayo ng tubig at para sa irigasyon, para sa freshwater supply ng ating mga iba't ibang household. At lalagyan po natin, kung kakayanin po, kung tama po, lalagyan po pa natin yan mga solar. Nagkakahalaga ng 30 milyong pisong tulong at ayuda ang naipamahagi ng Pangulo para sa mga magsasaka at mangingisda sa Davao del Norte. Kasama na rito ang post-harvest facility, farming equipment, mga bangka at iba pa. Naghatid naman ng iba't ibang toolkits ang TESDA sa ilalim ng Special Training for Employment Program. Makatatanggap naman ang higit sa 10,000 cash assistance sa mga napiling beneficiaries mula sa Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental at 10 milyong piso naman ang lokal na pamahalaan ng naturang probinsya. Noong nakaraang linggo, idineklara na ng Pag-asa ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan sa Pilipinas. Ipinahayag din ng ahensyang malaki ang posibilidad ng development ng La Niña phenomenon sa buwan ng Hulyo hanggang Setyembre. Nagbabala ang Department of Health o DOH na naging pagtaas ng kaso ng human rabies sa bansa ngayong 2024. Ayon sa datos ng ahensya, nakapagtala ito ng 169 cases nitong buwan ng Mayo, mas mataas kumpara sa naitalang kaso sa parehong buwan taong 2023. Pahayag ng DOH ang kabuoang naitalang kaso ng human rabies mula buwan ng Enero hanggang Mayo ay mas mataas ng 13% kaysa sa kasong naitala sa parehong panahon noong nakaraang taon na 150 cases. Mula sa naiulat ng kaso, 156 dito ay may history ng kagat ng aso, samantala 10 kaso naman ay may history ng kagat ng pusa at 3 ay mula sa kagat ng iba pang hayop. Noong May 11, iniulat na ang SOC Sergeant ang may pinakamataas na kaso, pumalo ito sa 21 kaso. Sinundan naman ito ng Calabarzon at Bicol na may 18 kaso sa bawat naturang rehiyon. Sa kaugnay na balita, nagpahayag ng suporta ang Department of Health o DOH para sa pagpapataas ng pondo ng Department of Agriculture o DA. Ito po ay upang mapalawak pa ng DA ang kampanya nitong pagbabakuna sa mga hayop, lalo na ang mga aso na pangunahing nagpapataas ng mga rabies cases. Sinabi ng DOH kamakailan na lalo pang tumaas ang kaso ng rabies sa unang 5 buwan ng 2024 kumpara noong nakalipas sa taon kung saan umakyat ito sa 13%. Batay sa datos ng ahensya, umabot sa 160 katao ang namatay ngayong taon dahil sa rabies. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, suportado nito ang pagtaas ng pondo ng DA upang makapagsagawa ng malawakang animal vaccination. Sa kasalukuyan po, kailangang mabakunahan ang hanggang 22 milyon na aso at mga pusa at nakaatang sa balikat ng DA na bakunahan ang mga ito. Kasunod ng suspension ni Mayor Alice Go, sinibak rin ang buong police force ng Bamban Tarlac kasabay ang investigasyon sa mga illegal na aktibidad ng isang Philippine offshore gaming operator o POGO's hub sa lugar. Ayon sa Philippine National Police o PNP, tinanggal ang 49 officials ng Banban Police Station sa kanilang mga pwesto at inilipat sa Regional Personnel Holding and Administrative Unit ng Central Luzon Police. Ang mga sinibak na opisyal ng pulisya ay pinalitan ng mga tauhan mula sa Provincial Mobile Force Company, Tarlac City Police at mga municipal police stations sa Tarlac. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na si Central Luzon Police Director Brigadier General Jose Hidalgo Jr. ang nanguna sa
turnover rights sa Bamban Police. Dagdag pa niya na ang mga sinibak ng mga opisyal ng pulisya ay iniimbestigahan upang matukoy kung may mga pagkukulang sila matapos mabigong matukoy ang mga naiulat na krimen sa POGO facility. Sila rin ay isa sa ilalim sa isang focus reformation at reorientation seminar sa PNP o PNP Training Service Annex School sa Subic. Sinabi ni Fajardo, kailangan maging malinaw tayo dito. Kahit na tayo ay tumatanggap ng suporta mula sa mga local government units, ang ating tungkulin ay hindi dapat mapabayaan. Ikinababahala naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang bagong polisiya ng social media site na X na payagan ang adult content sa kanilang platform. Ayon kay DICT Undersecretary Jeffrey Ian D., patunay lamang ito na kailangan na talaga ma-regulate ang social media katulad ng paghihimok nila sa iba pang social platforms. Inamin pa ng opisyal na tanging magagawa lamang ng ahensya ay ang subaybayan ng development na ito at panghawakan ang pangako ng X na ibu-blur nito ang mga sensitibong content. Pinayuhan naman ni D ang mga magulang na mas lalong higpitan ang parental control sa mga kabataan upang maiwasan ang paggamit ng mga menor de edad sa mga ganitong klaseng apps. Maging sa iba pang sites ay may mga nakalulusot din na adult content at kung minsan ay natatagalan bago matanggal kahit mai-report pa ng ibang users. Susunod, visa-free entry program ng Taiwan extended na. Netanyahu nagbigay babala sa laban sa pag-atake ng Hezbollah. At mga kabataan nakararanas ng kakulangan ng pangangailangan sa Gaza. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Northview Solutions. Let us build it for you. This portion is brought to you by 318 Automart. Naku, magandang balita. Pinalawig pa ng Ministry of Foreign Affairs o MOFA ng Taiwan ang visa-free entry program nito para sa mga Pilipino. Ang naturang programa na nakatakda sanang mawalang visa sa August 1, 2024.
Gayunpaman, sa inilabas na statement ng Bureau of Consular Affairs, nakasaad dito na papalawigin pa ito hanggang July 31, 2025. Next year pa po yan. Sa ilalim ng programa, ang mga Pilipino ay maaaring makapag-apply para sa Visa Exemption Program basta't hindi lalagpas sa 14 na araw ang kanilang pamamalagi sa Taiwan. Kailangan lamang ng mga Pinoy travelers na makipagkita o magpakita ng kanilang booking para sa accommodation, contact information na magsisilbing host o sponsor at sapat na allowance para mamalagi sa bansa. Samantala, maliban sa Pilipinas ay bukas din ang visa-free entry para sa mga mamamayan ng Thailand at Brunei. Hindi naman kasali dito ang mga Pilipinong may diplomatic o service passports, maging ang mga crew ng mga barko o sasakyang panghimpapawid na planong mag-report sa kanilang duty habang nasa Taiwan. Sa kasalukuyan, mayroong humigit kumulang 200,000 na mga Pilipinong naninirahan o ang naninirahan at nagtatrabaho sa Taiwan. Para sa bansang Russia, walang pagkakaiba sino man ang manalo sa pagitan ni Joe Biden o Donald Trump sa darating na US elections. Yolanda Aspiras para sa report. Walang kaso sa Russia sino man ang manalong presidente ng Estados Unidos sa darating na Nobyembre. Ito ay ayon kay Russian President Vladimir Putin. Значит, я прав, он предсказуем. Все это подтверждает только наши соображения о том, о чем я говорил. Но если так по большому счету, нам все равно, потому что... Anya, kahit sino sa dalawa, walang diferensya. Ani Putin, ang hatol kay Donald Trump sa hush money trial nito ay may bahid politika. Anya, ginamit ang sistema ng hustisya sa panahon ng internal political struggle. Видно, что преследование Трампа, тем более в судебном порядке, по обвинениям, которые сложились на основании событий, которые происходили года назад, без прямых доказательств, это просто использование судебной системы в ходе внутриполитической борьбы. Yolanda Aspiras, mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kasama na ang Slovenia sa mga European nations na kumikilala sa Estado ng Palestine matapos itong pagbotohan ng Slovenian Parliament. Danes je velik, je pomemben korak. Slovenija je storila in sprejela zgodovinsko odločitev o priznanju države Palestina. Jaz sem ponosna, da sta tako slovenska vlada kot državni parlament zbrala ta pogum in da sem lahko bila del te zgodbe. S tem predvsem sporočamo, da si želimo odpravo krivic, ki so se dogajale palestinskemu ljudstvu in da priznavamo njihovo pravico do samoodločbe. Naipasa ito matapos bumoto ang 52 sa 90-member parliament ng nasabing bansa matapos ang mainit na pagtalakay ng nasabing government-sponsored decree. Pinahayag naman ni Slovenian Prime Minister Robert Golob sa social media post ng Slovenian government account na today's recognition of Palestine as a sovereign and independent state sends hope to the Palestinian people in the West Bank and in Gaza. Kasama na nila ang Ireland, Norway at Spain na kinikilala ang Palestine sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Israel at European Union. Pinangunahan ni King Charles ang paggunita sa ika-80 anibersaryo ng D-Day landings. Sa kanyang talumpati sa Portsmouth, England, ay pinaalala ni King Charles sa publiko na tungkulin ng bawat isa at ng mga susunod na henerasyon na huwag kalimutan ang naging paglilingkod at sakripisyo ng mga D-Day veterans upang makamit lamang ang kanilang kalayaan. Today we come together to honor those nearly 160,000 British, Commonwealth and Allied troops who, on the 5th of June 1944, assembled here and along these shores to embark on the mission which would strike that blow for freedom and be recorded as the greatest amphibious operation in history. The stories of courage
resilience, and solidarity, which we have heard today and throughout our lives, cannot fail to move us, to inspire us, and to remind us of what we owe to that great wartime generation, now tragically dwindling to so few. It is our privilege to hear their testimony, but our role is not purely passive. It is our duty to ensure that we and future generations do not forget their service and their sacrifice in replacing tyranny with freedom. Kasama ni King Charles na dumalo sa commemorative event sina Queen Camilla and Prince William. Nakisalamuha at nakipag-usap sina King Charles sa mga World War II veterans. Ayon po sa mga historians, lubhang mahalaga ang naging papel ng United Kingdom sa D-Day landings na naganap noong June 6, 1944. Upang wakasan ang ikalawang digma ang pandaigdig sa Europa, sabay-sabay na nilusob ng United Kingdom, Estados Unidos, Canada at France ang puwersa ng Germany sa 5 magkakahiwalay na strategic posts nito sa Normandy Beach. Ang D-Day din ang largest military seaborne operation at mahigit 1 taon itong pinagplanuhan ng mga lider ng Allied Forces. Kaya naman, malaki ang pasasalamat ni Prince William sa mga World War II veterans. Anya, dapat lamang alalahanin ang katapangang kanilang ipinakita na siyang naging dahilan ng pagtatagumpay ng D-Day landings. I am deeply honored to join you today to recognize the bravery of all of those like John Haddock who participated in the D-Day landings, the start of the liberation of France and Europe that led to victory of the Allied powers. Kaugnay ng paggunita ng D-Day landings, nagpunta naman si Princess Anne sa Normandy upang bisitahin ang mga World War II veterans doon. Pinuri ng prinsesa ang hindi natitinag na determinasyon ng Allied Forces at pinasalamatan din ang mga veterano para sa kanilang mga naging sakripisyo noong panahon ng giyera. Samantala, dumating na rin sa France sina US President Joe Biden at First Lady Jill Biden. Inaasahang sasalubungin sila ni French President Emmanuel Macron para sa commemorative events ng 80th anniversary ng D-Day landings. Samantala, nagbukas na ang mga polls sa The Netherlands itong Huwebes upang simulan ang 4 na araw ng pagboto para sa European Union parliamentary elections sa 27 member states na inaasahang maghahatid ng tagumpay para sa mga hard-right political parties. Si Geert Wilders ng far-right Party for Freedom ay isa sa mga unang mataas na opisyal na bumoto. It's an important day. It's a message who will win the elections, who will have the most influence in the European Parliament. So it's important. We will win the elections anyway because we have 0 seats in the European Parliament today, and we will get a lot of seats now. But I also rather would want us to become the biggest party, and that's not for sure yet. So I hope a lot of people that are going to vote today, because it's not only in our interest, it's also in their interest and the interest of the Netherlands being able to decrease the amount of asylum seekers in the future. Matapos magdulot ng pagkabigla sa buong Europe, 6 na buwan nang nakalipas sa pagiging pinakamalaking partido sa Dutch Parliament, nais niyang palawakin pa ang popularidad na iyon at itakda ang tono para sa karamihan ng EU. Tulad ng maraming hard-right political parties sa buong bloc, nais niyang magkaroon ng mas maraming kapangyarihan sa European Parliament upang mapahina ang EU mula sa loob. Sinabi ni Wilders pagkatapos bumoto sa The Hague na agad siyang nanawagan para sa isang malawak na alyansa ng hard-right political parties upang buwagin ang traditional coalition ng mga Democrats, Socialists, pro-business liberals at Greens. Sina Wilders, Italian Prime Minister Giorgia Meloni at French opposition leader Marine Le Pen ay malinaw na kontra sa karamihan ng left at center political parties na nananawagan para sa mas nagkakaisang diskarte sa Europa mula sa mga hakbang sa pagbabago ng klima hanggang sa depensa. Mula noong huling halala ng EU, 5 taon ang nakalipas, ang mga populist, far-right at extremist na mga political parties ay ngayon namumuno na sa mga gobyerno sa 3 mga bansa sa EU, bahagi ng mga koalisyon ng gobyerno sa ilang iba pa at tila may tumataas na suporta ng publiko sa buong kontinente.
Ang European Union elections ay ang pangalawang pinakamalaking democratic exercise sa buong mundo kasunod ng halalan sa India. Halos 4 milyon ng mga botante ang pipili ng 720 members ng European Parliament mula sa lampas sa Arctic Circle hanggang sa mga gilid ng Africa at Asia. Magkakaroon ng epekto ang resulta nito sa mga issue mula sa mga international na patakaran sa klima at depensa hanggang sa migration at mga geopolitical na relasyon sa China at sa United States. May ilang maagang pagboto sa ilang bansa, ngunit ang The Netherlands ang tanging bansa sa EU na nagsimula ng kanilang single-day vote ng maaga na susundan ng Ireland at Czech Republic sa Biyernes at ang iba pang mga bansa ng EU sa katapusan ng linggo. Itatakdang magkapwesto sa United Nations Security Council ang mga bansang Denmark, Greece, Pakistan, Panama at Somalia sa isang lihim na balota sa General Assembly. Ang 193-member ng World Body na United Nations ay nakatakdang bumoto upang maghalal ng 5 na bansang magsisilbi ng 2 taong termino sa Security Council. Nakalaan ng 10 non-permanent seats sa 15-member council sa mga regional groups na karaniwang pumipili ng kanilang mga kandidato, subalit minsan ay hindi nagkakasundo ang mga ito. Noong nakaraang taon, natalo ng Slovenia ang Belarus para sa non-permanent seat na kumakatawan sa rehiyon ng East Europe. Sa pagkakataong ito, ang mga regional groups ay nagmungkahing ang Somalia ang umupo para sa Africa, Pakistan para sa Asia Pacific, Panama para sa Latin America at Caribbean, at Denmark at Greece para sa 2 pangunahing upuan sa West. Ang 5 mga miyembro ng konseho ay makahalal at magsisimula ng kanilang termino sa January 1, napapalitan ang mga nagtatapos ng 2 taong termino sa December 31, kasama na po rito ang Mozambique, Japan, Ecuador, Malta, and Switzerland. Sasama sila sa 5 may veto na permanent members na United States, Russia, China, United Kingdom, and France at sa 5 bansa na nahalal noong nakaraang taon, kasama na po ang Algeria, Guyana, South Korea, Sierra Leone at Slovenia. Ang Security Council ay inatasang magpanatili ng international peace and security, subalit dahil sa Russia at United States, hindi ito makapagsagawa ng aksyon sa Ukraine at Israel. Tumaas ang tensyon sa border ng Israel at Lebanon matapos magsagawa ng drone attack ang Israel Defense Force bilang ganti sa drone attack ng Hezbollah. Kasunod ito sa naging pagbabala ng Israeli military na sila ay maglulungsad ng malawakang atake laban sa militanteng grupong nakabase sa Lebanon. Una nang naglunsad ang Hezbollah ng drone attack laban sa Israel kung saan tinarget nila ang mga Israel military sites. Dahil sa insidente ay maraming mga residente sa hilagang bahagi ng Israel ang napilitang lumikas. Nanindigan naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi nila palalampasin ang anumang pananakit sa kanilang mga mamamayan at sila ay gaganti. Noong kanyang binisita ang Kiryat Shmona malapit sa Lebanese border ay naghahanda na raw ang Israel para sa matinding sagupaan sa gitna ng 2 kampo. אתמול האדמה בערה פה, ואני שמח שקיביתם את זה, אבל האדמה בערה גם בלבנון. מי שחושב שהוא יפגע בנו ואנחנו נשב בחיבוק ידיים, טועה טעות גדולה. אנחנו ערוכים לפעולה מאוד עצימה בצפון. בדרך זו או בדרך אחרת, אנחנו נחזיר את הביטחון לצפון. Ayon naman sa second-in-command ng Hezbollah na si Naim Qassem, handa ang kanilang grupo na suportahan ang Hamas at ang Gaza. Anya hindi titigil ang Hezbollah kung hindi titigil ng Israel ang gera. Ang Israel at ang Hezbollah ng Lebanon ay nagpapalitan ng bombahan simula pa noong makipaggera ang Israel sa Hamas at sa Gaza. Ayon sa IDF ay naghahanda na raw sila para sa kanilang offensive imbis na dumipensa lang sa northern border nito. מתקרבים לנקודה שבה יהיה צריך לעשות החלטה, וצה"ל ערוך ומאוד מוכן להחלטה הזו. אנחנו 8 חודשים תוקפים כאן, וחיזבאללה משלם מחיר מאוד מאוד גבוה. הוא העלה את העוצמות בימים האחרונים, ואנחנו ערוכים אחרי תהליך מאוד טוב של אימונים עד רמה של תרגיל מטכ"לי למעבר למתקפה בצפון. הגנה חזקה, מוכנות להתקפה, אנחנו מתקרבים
לנקודת החלטה. Nagbabala ang Estados Unidos laban sa eskalasyong nangyayari sa gitna ng Hezbollah ng Lebanon at ng Israel. Ito ay matapos banggitin ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang isang operasyon na pipinsalaan niya sa seguridad ng kanyang bansa. Narito pong report ni Ashley Sakmar. Ayon kay U.S. State Department spokesperson Matthew Miller, nag-aalala ang Estados Unidos sa iringan na maaaring maganap sa Israeli-Lebanon border. We do remain incredibly concerned about the risk of isolation along the Israel-Lebanon border. It's something we've been concerned about since the immediate aftermath of October 7th, and we have been engaged in intense diplomatic conversations and intense diplomatic negotiations to try to avoid that conflict from escalating beyond control. Ayon naman kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, handa ang Israel sa isang matinding operasyon sa border nito sa Lebanon. Ito ay matapos ang sunod-sunod na putukan laban sa mga nasa Lebanon mula sa Hezbollah. Subalit sinabi ni Miller na ang pahayag ng Israel ay hindi nangangahulugang tahasang paglulunsad ng operasyon. Anya, naniniwala ang US na nais ng Israel ang diplomatikong solusyon. The statements from the Israeli government saying that they are ready for a military operation if necessary is different than saying that they have made a decision to conduct a military operation. We are still in a place where we believe they prefer a diplomatic solution. That's what they've said to us, and that's what we're pursuing. Dagdag ni Miller na uunawaan ng US ang sitwasyon ng Israel sa hilagang border nito, kung saan libo-libong Israelis ang hindi makatawid pabalik dahil sa pagpapaputok ng Hezbollah. Yesterday, it is an untenable situation for Israel right now that there are tens of thousands of Israeli citizens who cannot return to their homes in the north of Israel because it's not safe to do so because of the risk of, not the risk, but the reality of constant Hezbollah shelling and drone attacks in the area. Ukol naman sa ceasefire sa Gaza, sinabi ni Miller na ito ang magiging susi sa kapayapaan sa Hilaga. One of the reasons we think a ceasefire in Gaza is so important is because that ceasefire would unlock the potential for us to actually achieve lasting calm in the north, and it is one of the reasons we continue to pursue it. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. 32 displaced Palestinians ang namatay at 12 ang iba pang nasugatan dahil sa pagbomba ng Israeli forces sa isang paaralan na konektado sa United Nations sa Gaza. Kinondena ng Hamas militant group ang pambobomba bilang isang kakilakilabot na massacre at sinabi ng marami sa mga nasawi at nasugatan ay mga kababaihan at mga bata. Ayon sa isang local news agency ng Palestine, libo-libong lumikas na mga Palestinians ang nakatira sa Al-Sardi School sa kampo ng Nuseirat na konektado sa UN Agency for Palestinian Refugees o UNRWA nang ito ay inatake. Sinabi ni Ismail Al-Tuwabapta, isang spokesperson para sa Gaza's Government Media Office, na malaking bilang ng mga patay at sugatan ang dumating sa Al-Aqsa Hospital sa Gaza pagkatapos ng atake. Dagdag pa niya, mga patay at sugatan ay nag-uumapaw sa ospital na puno na ng mga pasyente na 3 beses na lampas sa kakayahan o kakayanan ng ospital na ito. Nagbabala po ang World Health Organization na may bagong strain ng bird flu virus at posible umano itong makahawa sa tao. Ayon sa WHO, namatay kamakailan ng isang 59-year-old Mexican matapos itong magpositibo sa bird flu strain na kung tawagin ay H5N2. Wala namang history ng exposure sa manok o sa iba pang hayop ang nasabing individual. Subalit, sinabi ng WHO na ito ang unang pagkakataong naitala nila ang H5N2 bird flu strain sa isang tao. Pinag-iingat ngayon ng WHO ang publiko dahil ang bagong strain ng bird flu virus ay may potensyal na makaapekto sa kalusugan ng tao. Susunod, 2 tren sa Czech Republic nagsalpukan. Nvidia kinilala na bilang world's second most valuable company. At kauna-unahang 3D printed home matatagpuan sa Texas. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by Robic Builders. Silipin natin kung ano-ano ang mga panuntunan na itinalaga ng batas at ng gobyerno para matiyak ang mga ginagamit nating gasol sa ating bahay at hanap buhay ay pasok sa pamantayan. Kagandahan naman po sa Petron Gasol, no? Kapag ito ay kinakargahan na natin, dumadaan muna ito sa quality test. Mga produkto ng Petron Gasol, gaano nga ba kaligtas gamitin? Malawakang kampanya ng Petron Gasol upang mapalakas ang kanilang produkto. Ating alamin. Petron Gasol #1. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng mga balita ngayong gabi. Patay ang 4 na katao habang sugatan naman ang nasa 23 matapos ang banggaan ng isang cargo train sa isang pampasaherong tren sa Pardubice, Czech Republic. Ayon sa emergency officials, dakong alas 11 ng gabi nang naganap ang insidente. Batay sa ulat ng Fire Rescue Service, nasa higit 300 pasahero ang sakay ng passenger train na bumiyahe galing Prague patungong Kosice ng Slovakia. Samantala, pahayag ng Fire Brigade spokesperson, naglalaman ng calcium carbide ang naturang freight train, subalit wala namang napaulat na naging leak matapos ang nasabing banggaan. Tumulong naman ng ilang dosenang pulis, mga bumbero at emergency units para rumisponde sa mga taong nasaktan at pag-evacuate sa mga biktima. Patay ang isang 29 anyos na babae sa Mexico matapos tumama sa isang tren habang kumukuha ng selfie. Ayon sa lokal na ulat, tumayo ang biktima malapit sa riles ng tren bago ito dumaan sa tabi niya. Nakaschedule kasi ang naturang tren para sa isang 20-minute stop dakong 12:25 p.m. Batay naman sa ulat ng mga witnesses, binaliwala raw kasi ng babae ang bilang ng security sa site na panatilihin ang ligtas na distansya mula sa train track. May iuugnay din ang insidenteng ito noong 2018 ang isang babae rin ang nahagip ng tren sa Colorado dahil malapit siya sa daanan ng tren para kumuha rin ng litrato. Isa naman pong nakalulungkot pang balita dahil ayon po sa Regional Chief ng World Health Organization, ilang mga taga-Gaza ang ngayon ay napipilitan ng uminom ng tubig mula sa imburnal at pagkaing panghayop. Narito po ang report ni Mayfan Zaragoza. Nagmamakaawa na si World Health Organization Eastern Mediterranean Regional Director Hanan Balki na agarang dagdagan ang aid access papasok sa Gaza. Nagbabala rin si Balki na ang giyera ng Israel at Hamas ay may kabit-kabit na epekto sa kalusugan ng mga tao sa buong rehiyon. Anya, ang epekto nito lalo na sa kabataan ay mararamdaman sa matagal na panahon. Dagdag pa ni Balki, may mga tao sa Gaza na kumakain na ngayon ng pagkaing hayop, damo at umiinom ng tubig imburnal. Habang nagugutom ang mga bata, sinabi ni Balki na truck ng aid ang nakabinbin, nag-aabang sa labas ng Rafah. Sa kasalukuyan, mayroon ng 36,550 na mga tao ang namatay sa Gaza mula nang gumanti ang Israel sa pag-atake ng Hamas sa kanila noong 7 ng Oktubre, kung saan may 1,194 naman ang nasawi. Mayfan Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kinilala ng World Health Assembly o WHA ang progresong nakamit nitong nakaraang 2 taon ng member states na makadevelop ng isang pandemic agreement.
Layo ng kasunduang itong palakasin ang abilidad ng mga bansang maiiwasan o maiwasan at makatugon sa mga darating pang pandemya. Pero nahihirapan ang member states na tuluyan ang makumpleto ang kasunduan. Para sa mga detalye, ito po si Rosel Feria. Nagkasundo ang World Health Organization member states sa WHA na trabahuhin at tapusin na ang pakete ng amendment sa International Health Regulations o IHR 2005. Ito ay nang lumampas ang deadline na i-finalize ang deal. Nagpahayag ng pagkakaiba-iba ng opinyon ang mga bansa kung paano tatapusin ang global agreement ukol sa kung paano aatakihin ang mga darating na pandemya. Hindi nila mapagkasunduan ang timing, format at proseso ng pagtatapos ng kasunduan. Malaki ang pagkakaiba ng US at Africa kung gaano katagal ang gugugulin para tapusin ang kasunduan. Gusto ng African nations na tapusin ito sa loob ng ilang buwan. Ayon naman sa US, ang proseso ay aabutin ng 2 taon. Ngunit naniniwala ang member states na kailangan ng mundo ang isang pandemic agreement na binuo batay sa prinsipyo ng pagkakapantay-pantay, soberanya, pag-iwas, paghahanda at pagtugon. Ito ay upang tiyakin na ang mga susunod na henerasyon ay ligtas sa hindi maiiwasang mga pandemya. Ayon sa member states, kailangan tapusin ang kasunduan base sa pinakahuli at mas malakas na international health regulations upang tiyakin ang global health security lalo na sa panahon ng pandemya. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa pagdiriwang ng World Environment Day, nilagdaan ng Pangulo ng Brazil ang decrees na tutulong mapangalagaan ang kapaligiran sa bansa. Si Cherry Recolizado para sa detalye. Isang buwan matapos ang mga pagbahang puminsala sa Rio Grande do Sul, pinagtibay ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva ang mga kautusan na naglalayong pangalagaan ang wildlife, natural monuments at bantayan ang public forest management. Gayun din ang harapin ang climate change, magpayo sa COP30, isulong ang mangrove conservation, bumuo ng estratehiya ukol sa bioeconomy at bumuo ng matatatag na green cities. Ayon kay Lula, sa kabila ng mga umaalma laban sa mga tuntuning ito, malinaw na ang pag-iingat sa mga kagubatan ay maaari ring panggalingan ng ikabubuhay. Que tem muita gente que fica com raiva quando a gente faz decreto desse. Você sabe disso? Tem muita gente que acha, sabe, isso aqui era preciso passar uma motosserra aí e acabar com essa floresta para plantar qualquer coisa. Quando hoje está claro que manter uma floresta em pé e bem cuidada, ela pode ser tão rentável para o Estado e para os povos que moram na floresta do que qualquer outro investimento. Nagbabala naman si Brazilian Environment Minister Marina Silva matapos ang mga pagbaha noong nakaraang buwan, haharap ang rehiyon at environmental refugees tulad ng Amazon o Pantanal sa matinding tagtuyot. Isinisi ni Silva sa pinaghalong El Nino, La Nina at climate change ang matinding kalagayan ng panahon. Ani Silva, ang focus ngayon ay mula disaster management papuntang risk management. Estamos trabalhando ainda de forma colaborativa uma estratégia de enfrentamento da emergência climática, que é essa lógica de sair da gestão do desastre para a gestão do risco. Cherry Recolizado, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ang May 2024 ang pinakamainit na buwan ng Mayong naitala sa buong mundo. Ito rin ang panlabing-dalawang buwang pinakamainit mula pa noong nakaraang taon. Alamin natin ang detalye mula kay Bruce Balmeo. Inanunsyo ni United Nations Secretary General Antonio Gutierrez na ang Mayo 2024 ang pinakamainit na Mayong naitala sa buong mundo. Ito rin ang ikalabing-dalawang buwan na dire-diretsong pinakamainit sa kasaysayan na itala.
Also the day that the European Commission's Copernicus Climate Change Service officially reports May 2024 as the hottest May in recorded history. This marks 12 straight months of the hottest months ever. For the past year, every turn of the calendar has turned up the heat. Our planet is trying to tell us something, but we don't seem to be listening. Samantala, ayon din sa UN, humaharap ngayon ang sangkatauhan sa 80% tsansa na ang temperatura ng mundo ay pasamantalang lalampas sa 1.5 degrees Celsius mark sa darating na 5 taon. The World Meteorological Organization reports today that there is an 8% chance the global annual average temperature will exceed the 1.5 degree limit in at least one of the next 5 years. In 2015, the chance of such a breach was near zero. And there is a 50-50 chance that the average temperature for the entire next 5-year period will be 1.5 degrees higher than pre-industrial times. Noong 2023, ang tiyansang pansamantalang lampasan ang limit sa darating na 5 taon ay nasa 66% lang. Ngunit, ang sinasabing dramatic climate shifts ay nagsimula ng maramdaman sa buong mundo na nagdudulot sa kakaibang weather events, pagbaha at tagtuyot. Ito ay habang natutunaw ang mga yelo at tumataas ang tubig sa mga karagatan. Bruce Balmeo, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. As of market close ngayong araw, nagkakahalaga na ng $3.01 trillion ang semiconductor company ni Nvidia, kung saan ito na ang pangalawa sa pinakamahal na kumpanya sa buong mundo. Naunahan na nito ang Apple na may current value na $3 trillion. Tumaas ito ng bahagya mula kahapon ng mga 5%. Sa ngayon ay nangunguna na lang ang Microsoft sa kanya na may closing value na $3.15 trillion na nakita naman ang kanilang tagumpay dahil sa mga investment na ginawa nito sa OpenAI na gumawa ng ChatGPT. Inaasahan naman ng stock traders na lalago pa ito dahil sa inanunsyo nilang stock split na naisumikayat ng mas marami pang investors at magpababa ng stock price. Kabilang din sa Magnificent 7 stocks ang Alphabet o mas kilala bilang Google, Amazon, Meta at Tesla. Para bigyan ng tirahan ng mga miyembro ng mahihirap sa rural Mexico, nagtayo ng 3D printed na bahay ang University of Maine Advanced Structures and Composites Center o ASCC. Bahagi rin ito ng kanilang adhikaing matugunan ang kakulangan sa pabahay. Layo ng proyektong ma-address ang backlog ng 80,000 bagong mga tirahan sa taong 2030 batay sa isang pag-aaral ng Maine State Housing Authority. Ayon sa AFCC, na imbento nila ang pinaniniwala ang world's largest polymer 3D printer na magiging Factory to the Future 1.0 na isang solusyon sa housing crisis. Paliwanag ni AFCC Executive Director Habib Daher, gumagamit ang 3D printer ng wood residuals para makapagtayo ng isang bahay. Tinawag ito ng organisasyong Biohome 3D dahil ang naturang gusali ay gawa sa local wood fiber at bioresin materials. Giit ni Daguer, mas efficient ang Biohome 3D. Anya, mahirap magtayo ng mga konkretong mga gusali lalo na sa tuwing masama ang panahon. Dagdag ni Daguer, kayang makapag-produce ng isang Biohome 3D sa loob lamang ng 48 hours. Sa ngayon, pinag-aaralan ng ASCC kung paano maisasaayos ang mga conduits para sa mga wiring at plumbing ng gusali para maisama ito sa printing process. Nakipagtulungan na rin ng ASCC sa isang local NGO para sa isang printing project na magsisimula sa susunod na taon.
Sa ilang beses na hindi natuloy ang launching ng CST-100, natuloy na rin ang paglipad ng Boeing Starliner crew papuntang International Space Station o ISS. Narito pong report ni Bernhard Gonzaga. Let's put some fire in this rocket and let's push it to the heavens. Sa ikatlong subok ng tagumpay ang Boeing magpalipad sakay ang tao papuntang International Space Station. Nung nakaraang dalawang pagkakataon, inabort nito ang pagpapalipad habang nakastrap ng mga pasahero nito. Ngunit noong Miyerkules, nag-blast off sina astronauts Butch Wilmore at Sonny Williams ng alas 10:52 ng umaga sakay ng United Launch Alliance Atlas V rocket mula sa Cape Canaveral Space Force Station sa Florida. Ang kanilang Starliner ay pinangalan ng Calypso mula sa barko ni oceanographer Jacques Cousteau. Ang Calypso ngayon ay lumilipad patungong ISS sa orbit. Inaasahan nitong mag-rendezvous sa research lab ng alas 2:15 ng tanghali sa linggo para umpisahan ang isang linggong pananatili doon. This is a test flight. We've talked about this a number of times, and we're going to probably experience a few things that we got to go look into. And we'll do that, and we'll talk to you about them as time goes on. But we're going to learn from this, and we're going to have a great experience. Ang Starliner ay pang-anim pa lamang na tipo ng US-built spaceship na naglipad ng NASA astronauts. Sinundan nito ang Mercury, Gemini at Apollo programs noong 1960 at 1970s, ang Space Shuttle mula 1981 hanggang 2011 at ang Crew Dragon ng SpaceX mula noong 2020. Ayon kay Bill Nelson ng NASA, ito ang kauna-unahang pagkakataon na isang spacecraft ay walang gulong. This is the first time that the spacecraft that doesn't have wheels, like the shuttle did, is going to land on land. And it's going to come down in the Utah desert as the primary site. And so this is a whole new adaptation. So they waited until it was right. Anya ito ay isa na namang milestone sa kasaysayan ng NASA. Binati ni Nelson ang buong team na dumaan anya sa maraming pagsubok. Dagdag pa ng NASA administrator, ganito sila gumawa sa NASA. Hindi naglo-launch hanggat hindi pa tama. Bernhard Gonzaga, Mata ng Agila, International, Trusted, Connected, On Point. Kinikilala ng pinakabatang Grand Slam semifinalist ang 17-year-old na si Mira Andreeva matapos itong matalo ang Belarusian na si Aryna Sabalenka sa quarterfinals ng French Open itong Miyerkules. Itinuturing ito ni Andreeva bilang ika-6 niyang major tournament kung saan nagtapos ang kanilang laban ni Sabalenka sa scores na 6-7, 6-4, 6-4. Bukod rito ay taong 1997 pa nang huling kilalanin ng pinakabatang Grand Slam semifinalist na si Martina Hingis sa edad na 16. Dagdag pa ang pinakabatang manlalaro na si Monica Seles na tinalo ang may hawak sa top 1 at 2 spots ng French Open noong 1990. Ang mga nabanggit na tagumpay ng mga pinakabatang manlalaro sa tennis ay kabilang na ngayon sa listahan ng mga miyembro ng International Tennis Hall of Fame. Samantala, sa kakatapos lamang na laban sa pagitan ni Andreeva at Sabalenka ay nakaranas naman ng pananakit ng tiyan ang two-time champion na si Sabalenka kung saan ay ilang beses na niya itong ininda at pinakonsulta sa mga doktor. Matindi ngayon ang panawagan ng mundo, kabilang na ang ilang mga international celebrities sa tumataas na bilang ng mga taong namamatay sa Rafah. Marami po ang nakiisa sa social trend na All Eyes on Rafah para iparating ang hindi makataong pagpatay sa mga Palestinians na nasa gitna ng pag-atake ng Israel sa Gaza. Agaw pansin sa social media ang AI-generated na larawan na All Eyes on Rafah kung saan ay maaari itong ibahagi gamit ang ad story sa Instagram. Umabot na sa higit sa 46 million Instagram reposts ang nakuha ng social
social media trend na ito matapos ang balita sa isa na namang matinding pag-atake ng Israel. Kabilang sa mga artistang nakiisa ay ang American supermodel na si Bella Hadid, kung saan ang kanyang ama ay isang Palestinian. Dagdag pa rito ang Irish actress na si Nicola Coughlan ng Netflix show na Bridgerton, British actress na si Jamila Jamil at ang British singer na si Dua Lipa. Binigyan ng parangal ang 5 military dogs na sina Deco, Amanda, Apollo, Zeus at Mali dahil sa pagpapakita nila ng kahusayan sa kanilang serbisyo sa Ecuador. Nakatanggap ang bawat aso ng mga medalya sa isang Military Intelligence Brigade ceremony na ginanap sa Quito. Ayon kay Colonel Santiago Salazar, ito ay isang pagkilala sa naging papel ng 5 aso sa public security, gayon din sa laban ng bansa sa organized crimes. Humaharap ang Ecuador sa labis na karahasan, bunsod ng mga giyera nito laban sa mga criminal gangs na may koneksyon sa mga cartel sa Colombia at Mexico. Se empleó también los canes para la localización de las 22 toneladas. Recordarán en enero, las 22 toneladas se los utilizó también los canes. Se ha logrado encontrar explosivos, municiones, gran cantidad de explosivos. Son un complemento para el trabajo que está realizando la inteligencia militar. At talaga. Hindi, kasi alam mo naman, for parent ka rin. Alam mo naman, masunurin tayo. Akalain mo ba, napakabilis ng oras, 10:30 na pala. Tama. At excited po Halika tayo na. dahil bukas mas marami pa po kaming hitik na balitang ihahatid sa inyo. Kaya tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito pa rin ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. You're watching Net 25 World News. Here are tonight's top stories. Russian President Vladimir Putin criticized Western nations for sending long-range weapons to Ukraine, cautioning that Russia may reciprocate by providing similar weaponry to other countries targeting the West. In alarming events at the U.S. Embassy in Beirut, a Syrian gunman donning a vest with an ISIS insignia launched an attack in broad daylight. A Russian citizen suspected of plotting a terrorist scheme targeting French military equipment destined for Ukraine has been apprehended. Tragic news from Mexico, where the first confirmed human case of the H5N2 variant of bird flu has resulted in a fatality. First in our news, Russian President Vladimir Putin criticized the West for sending long-range weapons to Ukraine. He warned that Russia might give similar weapons to other countries to target the West. President Putin made these comments during a rare press conference with international media. And this followed the decision by several Western countries, including the U.S., to allow Ukraine to strike targets inside Russia, a move Moscow called a serious mistake. Over the past few weeks, Ukraine came to us and asked for the authorization to use weapons that we're providing to defend against this aggression, including against Russian forces that are massing on the Russian side of the border and then attacking into Ukraine. That went right to the president, and as you've heard, he's approved the use of our weapons for that purpose. And therefore, I believe that the time has come to consider some of these restrictions to enable the Ukrainians to really defend themselves. We need to remember what this is. This is a war of aggression launched by choice by Moscow against Ukraine. Russia invaded another country, invaded Ukraine, and Ukraine has, according to international law, the right to defend themselves. It's enshrined in the UN Charter.
And the right for self-defense includes also striking military targets, legitimate military targets outside Ukraine. Что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? С точки зрения наличия советников, инструкторов, то здесь новизны никакой нет, они присутствуют на территории Украины. И, к сожалению, для них несут потери. Ответ может быть асимметричным. Мы над этим подумаем. Ну и, в-третьих, конечно, подобные действия будут окончательно, они сейчас уже дошли до высшей степени деградации, но будут окончательно разрушать международные отношения и будут подрывать международную безопасность. И в конечном итоге, если мы видим, что эти страны втягиваются в войну против нас, а это и есть их прямое участие в войне против Российской Федерации, то мы оставляем за собой право действовать аналогичным образом. Russian President Vladimir Putin called for stronger relations with the Taliban government as the Taliban delegation visited Russia. Афганистан – это тонкий, очень важный вопрос, но надо выстраивать отношения с правительством Талибана. И в целом у нас контакты есть. Я знаю, что и Афганистан это развивает. Будем двигаться дальше. Но надо же как-то налаживать отношения с соседней страной, тем более, что стабильность в Афганистане. И мы всегда исходили из того, что надо исходить из реалий. Талибы контролируют власть в Афганистане. И, конечно, нужно добиваться того, чтобы все договоренности на уровне Организации Объединенных Наций, в том, может быть. Last week, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov announced plans to remove the Taliban from Moscow's list of banned terrorist organizations, nearly 3 years after the group took power from a U.S.-backed government. Russia has maintained ties with the Taliban for years. In 2018, the head of U.S. forces in Afghanistan accused Moscow of supplying weapons to the Taliban, which Russia denied. Russia has a complex history with Afghanistan, including the Soviet Union's decade-long war in the 1980s against guerrilla Mujahideen fighters to support a Kremlin-backed government. Now, Russian President Vladimir Putin also warned that Western arms deliveries to Ukraine were a very dangerous step. Оружие в зону конфликта – это всегда плохо. Тем более, если это связано с тем, что те, кто поставляют, они не только поставляют оружие, а управляют этим оружием. И это очень серьезный и очень опасный шаг. The Russian leader singled out Germany for particular criticism, saying that when the first German-supplied tanks appeared on Ukrainian soil, it provoked a moral and ethical shock in Russia because of the legacy of World War II. Теперь, когда говорят, что сейчас еще появятся какие-то ракеты, которые будут наносить удары по объектам на территории России, это, конечно, окончательно разрушает российско-германские отношения. Several countries, including Germany and the U.S., have in recent weeks given the green light for Ukraine to use Western-supplied weapons to strike targets inside Russia in response to a new offensive launched by Moscow in northeast Ukraine last month. Staying in the same meeting with foreign media, President Putin also said that Russia has no imperial ambitions and called talk about attacking NATO countries nonsense. Вот и все. Здесь не надо, знаете, не надо искать того, чего нет. Не надо какой-то искать подтекста какого-то. Не надо искать здесь каких-то наших имперских амбиций. Их нет. Не надо формировать образ врага из России.
Вы сами себе только вредите этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол? Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Now, President Putin was asked what a win for former President Trump or current President Biden would mean for U.S.-Russia relations. But he said it wouldn't make much difference. Значит, я прав, он предсказуем. Все это подтверждает только наши соображения о том, о чем я говорил. Но если так по большому счету, нам все равно, потому что... He called Trump's recent business fraud charges politically motivated, saying they hurt the idea of the U.S. as a leading democracy. President Putin also said the charges were just using the legal system for political fights. Очевидно, что преследование Трампа, тем более в судебном порядке, по обвинениям, которые сложились на основании событий, которые происходили года назад, без прямых доказательств, это просто использование судебной системы в ходе внутриполитической борьбы. Trump became the first former U.S. president convicted of a crime last week when a New York jury found him guilty of 34 felony charges in a hush money case. And scary events at the U.S. Embassy in Beirut. A Syrian gunman wearing a vest with an ISIS insignia attacked the U.S. Embassy in Beirut in broad daylight. Lebanese officials confirmed this person was seen moving quickly between cars while there was gunfire in the background. People nearby were very scared and asked for help, wondering why the security wasn't better. Soon after, soldiers from the Lebanese army shot and arrested the shooter, who's expected to survive. And this person is from Syria and had ISIS written on their vest. Matthew Miller speaking for the U.S. authorities. Yes, earlier today there was a shooting incident outside of our embassy in Beirut. One member of the embassy's local guard force was seriously injured. The gunman was arrested after the incident. The U.S. Embassy remains in contact with the Lebanese authorities as they investigate the incident. In terms of embassy security, the embassy was secured immediately. We achieved full accountability of all official U.S. citizens and locally employed staff. We are aware that the individual who was arrested was wearing what appeared to be ISIS insignia, but we are conducting a full investigation with the Lebanese authorities into the actual motivations. While one local guard was seriously hurt, no one from the U.S. Embassy was injured. After the attack, Lebanese authorities arrested 5 more people, including some from the shooter's family. This shooting happened after a warning from the State Department that terrorists might attack Lebanon without any warning beforehand. Meanwhile, a Russian citizen suspected of orchestrating a terrorist scheme to target French military equipment destined for Ukraine has been taken into custody. Law enforcement detained the 26-year-old individual after discovering materials for manufacturing explosives in his possession. As per France's anti-terrorism prosecutor, the suspect was found by first responders on Monday night following an explosion of a homemade device in a hotel room near Paris Charles de Gaulle Airport. He sustained severe burns and is currently under interrogation while receiving medical treatment in the hospital. Reports from the French media indicate that firearms and counterfeit passports were also uncovered in the hotel room. The suspect previously served 2 years in the Russian military and hails from the eastern Donbas region of Ukraine, a significant portion of which has been under Russian occupation for more than a decade. This alleged plot surfaces in the context of French President Macron's recent consideration of deploying troops to Ukraine to counter Russia's military activities in the region, moves that have angered Moscow. UN Human Rights Chief Volker Turk concluded his official visit to Malaysia. A key focus of his trip was meeting with representatives from Myanmar refugee communities. Turk emphasized the need for international support while commending the refugees' newfound unity. I've just met with representatives of all the different ethnic groups from Myanmar
who are now represented here in Malaysia. And I was really encouraged because, first of all, they really come together as a group. They show solidarity among themselves. This is not what I was used to in the past. It shows that there is a new vision of Myanmar emerging among the communities. It's grassroots, it's community-led. The only thing we can do is to support them, but also to help them with this vision that is emerging about the future of the country. With Malaysia poised to take the ASEAN chairmanship next year, the High Commissioner looked to its leadership to strengthen ASEAN's human rights agenda and to inject renewed vigor into the international response to crises like the catastrophic situation in Myanmar. ASEAN plays a very important role when it comes to Myanmar. It's one of their member states. But it is absolutely critical that there is solidarity with the people, with what's going on inside the country, and that member states of ASEAN make sure that the 5-point consensus is actually implemented. At the moment, it's not. There are people who are fleeing every day because of what's happening inside Myanmar. They need protection, they need assistance, they need solidarity, and they need open hearts and minds, including by societies here in Malaysia, in Thailand, in Indonesia and elsewhere. And it's really important that countries show that solidarity with the people of Myanmar who are going through an atrocious time. Malaysia has made clear its strong opposition to the military coup that took place in February 21, and it's hosting refugees from Myanmar, including Rohingya. The High Commissioner also met with Myanmar civil society in Bangkok, where he has stopped over for 2 days before going to Laos for an official visit. Laos is the current ASEAN chair. In other news, Dr. Evan A. Laksamana, Senior Fellow for Southeast Asia Military Modernization and editor of the Asia-Pacific Regional Security Assessment at IISS, emphasized the importance of U.S. military exercises with allies like the Balikatan in maintaining regional stability. Yes, I think the statistics are clear on who has done more exercises with whom, over what issues. I think the U.S. leads by a long shot, and certainly China is trying to move up, but certainly not anywhere close to catching up. But I think it's not the same measurement of importance, because I think U.S.'s need to have those international exercises with regional partners is much greater than it is for China to have one with its regional neighbors. I think the U.S. can only plan for a war in Asia that requires allies and partners. China doesn't do allies, right? And so for China, it doesn't really matter how many international exercises it has, because it's not the main important measurement for its readiness. So we look at those data from what we consider as regularly scheduled exercises. There are those that are unscheduled, and those are usually the one that creates more confusion, more tension, because of the location, because of the timing. And I think that's where some of these potential escalatory dynamics could come in. But even for those that are regularly scheduled, China often complains that if there's a growth in those exercises like Balikatan, like Talisman Sabre, there's a concern that it raises regional tension as well. But the reverse argument can also be true, right? That the more the U.S. improves its interoperability with regional partners and key allies, the more deterrence effect it could have on preventing a future conflict. So the tricky part is, the third point about those exercises is the multilateral aspect of exercises, which is which multilateral exercises are you a part of or not. The politics of exclusion or inclusion in a military exercise often becomes in itself a signal of escalation or not. If we don't feel comfortable enough of even engaging with you in a multilateral setting, we are not likely to engage with you in complex bilateral exercises. So it's about an indication of trust as well. So the key point of all these three key features of that exercise piece is simply that, yes, the exercises thing is important. There's operational key implications, but it is a function of a broader set
of strategic trust. It is a function of a broader set of strategic intention and signaling as well. So it's not just a tactical thing. Taiwan expressed gratitude to the United States for approving the sale of F-16 fighter jet equipment, emphasizing its importance in defending against China's claims. The U.S., a key ally, recently approved military sales worth $300 million, primarily consisting of spare parts for Taiwan's F-16s, despite diplomatic recognition shifting to Beijing in 1979, the U.S. remains Taiwan's significant partner and arms supplier. Taiwan's defense ministry anticipates the sale to bolster defense capabilities and calls for an end to Chinese military intimidation. China's continuous military presence around Taiwan underscores tensions, with Beijing refusing to rule out forceful reunification. And coming up next, we'll delve into the World Health Organization's confirmation of the first human case of the H5N2 variant of bird flu in Mexico, resulting in death. And we'll explore the efforts of experts at the AI for Good Global Summit as they converge to tackle the growing threat of misinformation and deepfakes. Mahaba-haba ang panahon na tiniis ng ating kababayan at lalong hindi naging madali ang ating nakaraan. Ngunit sa pagsapit ngayong araw, maaalala natin ang kalayaang pinaglaban natin noon. Ang Independence Day ng Pilipinas. Andyan pala kayo. Anyway, napakabilis ang panahon. Nasa kalahati na tayo ng taon at bago magtapos ang first week ng June, hayaan yung bigyan namin kayo ng enjoyable Friday dahil makakasama natin si EJ Gonzaga at Bob G. Bailey. Talagang hahalakhak kayo ngayong Biyernes. Makikisaya at makikikulitan dito sa kada umaga ang Goodwill Cast dahil bumisita sa atin si Smokey Manawato, si Kat Galang, si Regina Angeles at si David Chua. Abangan niyo mga kada! At dahil Biyernes ngayon, syempre hindi magpapahuli ang beautying misis natin sa Mrs. KU na kung magpaganda'y effortless. Imagine glass skin, pero ang sabi niya, ang secret niya ay uminom lang ng tubig. Wow! Kaya naman in love si Mr. sa kanya at ni-nominate pa siya. Alamin kung sino siya this Friday sa Kada Umaga. Let's get together, Sunday 25. A person in Mexico has died from bird flu in the first confirmed human case of the H5N2 variant globally. The 59-year-old with underlying health conditions died in April after experiencing fever, breathing problems, diarrhea, and nausea. They had no known contact with poultry or animals. Health officials are unsure how the person contracted the virus, although bird flu cases have been found in Mexican poultry farms. The risk to the public is considered low. Mexico's health ministry said in a statement that the person who died was a 59-year-old man with a history of chronic kidney disease, type 2 diabetes, and long-standing systemic arterial hypertension. Meanwhile, a different bird flu variant, the H5N1, is spreading among cows in the United States, with a few human cases reported. And these are not spread between people, but from cows to humans. In Georgia, an appeals court made a decision to pause the election case related to Donald Trump indefinitely, pending an appeal. Trump and 7 others are contesting the involvement of DA Fani Willis, citing a romantic relationship she had with a lawyer who was previously on her team. The appeals court's action effectively suspends the case until further review. And the NYPD is preparing to revoke former President Trump's gun permit following his recent conviction in New York on 34 felony charges. Possession of a firearm by a convicted felon constitutes a federal crime. At the AI for Good Global Summit, experts converge to tackle the growing threat of misinformation and deepfakes.
Frederick Werner, head of strategic engagement at the International Telecommunication Union, or ITU, emphasized the need for standards to combat these digital deceptions. One of the focuses of the AI for Good Global Summit this week is going to be how can we develop standards to combat misinformation and deepfakes, and you have different techniques on that. So for example, you have watermarking, which is basically an invisible signature or a digital fingerprint, if you will, that can tell if a piece of digital media, it could be a photo, audio, video, has been altered or has it been AI generated. Desdemona, an AI-powered humanoid social robot, sheds light on the nature of deepfakes and the role of AI in detecting them. Deepfakes are fabricated media, often using AI, that appear to be real but are actually manipulated or entirely false. AI can play a crucial role in detecting and preventing deepfakes, but it's also important for humans to be vigilant and fact-check information before sharing it. Specific AI systems can be equipped with advanced algorithms designed to detect deepfakes, making them valuable tools in the fight against misinformation. What the AI for Good Summit wants to do is bring industry, inventors, governments, academia, and more to create a framework under which those designs follow considerations based on ethics, human rights, and the rule of law. While the power of deepfakes can be scary, we shouldn't let fear control us. Instead, we should focus on developing and implementing tools to detect and combat deepfakes, and continue to educate ourselves and others about the importance of verifying information. And hey, if all else fails, just remember that AI can't create a deepfake of your unique personality and sense of humor. On a more serious note, whether knowingly or unknowingly, many consumers come across misleading news and inadvertently pass it on, posing risks even to the most discerning news audiences. In early 2023, reports indicated that over 40% of U.S. news consumers encountered false information regarding COVID-19. Moreover, as far back as 2019, during the onset of the exponential growth of misinformation and deepfakes, media reports revealed that a staggering 51% of global news consumers had been exposed to false news on television. Many countries are considering banning deepfakes to ensure that we do not create this confusion, and particularly in this very sensitive electoral year. Misinformation is also a social engineering issue. Now, what I would love to see more of is thinking through the ways in which misinformation actors use deepfakes to supercharge the work they do, right? And this is actually more about creating fake accounts that seem to demonstrate or support a particular perspective, and even engaging with people, again, to kind of groom them into thinking about misinformation. Now, AI could be part of engaging in all of those methods of misinformation spread. So while deepfake identification is part of the solution, it is not the entire solution. We need to frame these technologies. We need to increase the capacities of governments to frame them, the capacities of communities to use them, the capacities of the small and medium-sized enterprises to deploy them, so that the story of AI is not an unequal one and is not just reproducing the inequalities, but ensuring that it's inclusive. The newly launched AI for Good Impact Initiative, introduced during the summit, is set to broaden the reach and effectiveness of AI applications for sustainable development. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25 World News and the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us tonight. Good night.